Taong 2014 nang mabili ko ang aking bike na Merida na kulay red. Kasama ko nagbabike ang aking mga kaopisina at ang ating former Mayor Aldrin Sertan. And after 7 years, ito pa rin ang ating bike. Buong buo. At tingnan nyo naman, parang hindi 7 years old. Tignan nyo naman yung mga gulong niyan. Stuck pa din yan, hindi pa ako nagpalit. Siyempre may mga upgrades na tayo dyan, tulad na lang itong ating disc brake at ang ating brake mismo ay Shimano. Ang default niyan hindi siya Shimano. Ayan, so ano pang hinihintay? Siyempre bukas magra-rides tayo. Tignan natin kung kaya ko pa. Kaya ko pa ba? Siyempre. At ayun na nga, umaga na yan at medyo madilim pa din kahit bandang alas 6 na. Yan, buti na lang may ilaw yung ating bike. Nilagyan nila ng ilaw. Ayan o, diba? Medyo gigewang-gewang tayo dyan pero gan talaga. Tagal ko nang di nagbike after mga 5 years siguro. Yan, maliwanag na sa daan. Ito yung paahon na paakyat. Medyo kaba-kaba tayo dyan. At nakarating na nga tayo mga sir. Dito ang tulay na nagdudugtong sa aming bayan ng Anda at ang bayan ng Bulinaw. Hanggang dito lang tayo. So ito ay mga 5 kilometers one way papunta. Ayan, tignan nyo naman. Tignan nyo naman ang sunrise. Napakaganda. Ang sarap pa rin gamitin ng ating bike. Kahit ang bigat-bigat ko, kayang-kaya pa rin ako. And our main goal dito, syempre, ay yung magbawas tayo ng timbang. Medyo bumibigat-bigat na tayo eh. Ayan mga sir, uwi na tayo. Nag-stop over ako dito sa may mga buko kasi ayan na. Umulan mga sir. Kawawa naman ako. Nung umambon na lang, syempre napilitan na tayo umuwi. Ayan, basang-basa yung bike, basang-basa ang aking harapan at ang likod ko. At yes, next video natin. Salamat mga sir! Sa mga bago pa lang sa aking channel, wag niyong kakalimutang mag-subscribe at i-like at i-share ang ating mga video.